Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na muted floral na pang wedding invitation. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ang layout na ito, sobrang dali lang nitong gawin. Dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang Minimalist Floral. So yun ang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google. At makikita ninyo mismo dyan sa Google ang ginamit ko dito na image. Pero para hindi na kayo mahirapan, meron akong good news. Dahil ang image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay tamad na or wala kang time or hindi mo kayang gawin ang layout na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo na lang ako na i-email. Nandyan sa description box ang aking email. So i-email mo na ako at i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman i-download mo lang yung image na kailangan dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo nitong muted floral na pang wedding invitation. So sana gustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!